Hi! Ayun, so gagawin natin ngayon, maglalaba ako. Lalaba ako gamit ang washing machine. Ayun. So, papakita ko sa inyo kung paano gamitin itong washing machine. Automatic. Ayan. So, syempre, basic. Una, sort natin yung damit. Syempre, iwalay natin yung puti at saka di color. Basic naman yun, diba? Yan. So, game. Okay. Ang daming labada. Ang linggo rin kasi ito. Hindi naman yung isang linggo. 3 weeks na yata yun. Oo, ilang linggo na yata. So, naiwalay na natin. So, ito yung washing machine. So, syempre sasak natin siya. Mamaya na lang. Ito na lang muna yung mga gamit. Yung sabon. Ito yung sabon. Ilagay namin. So syempre yung downy. Ayan. So, anong laman? Refill natin. Refill natin siya. Ayan. So, ito yung gagamitin natin. Ayan. Human nature. Downy. Refill natin ito mamaya. Laman pa siyang konti. Ito yung mga damit ko. Ang dami. Segregation. So, ayun. So, tips lang kapag bibili kayo ng washing machine. Lalo na kapag automatic, check nyo kung kung malakas yung... Kung di uling ako ni kuryente. Hindi na malakas yung tubig nyo. Kasi kung kumain yung tubig nyo, huwag kayong bumili ng automatic. Ito yung... Ayan. Actually, itong washing machine, 1 year na to. Nabili ko siya last year, parang August yata or September. Siya nabili. Bumili ako kasi siya, tingin ko practical kasi nagpapalaundry ako ng damit. Since nagpapalaundry ako ng damit, parang average ko yun naman, parang 900 to 1,000. So in a year, siya, 12, abot ako ng 12,000 in a year. Eh yung amount na itong washing, 8 kilograms siya, 14,000. So pwede naman siyang installment kung hindi kaya ng budget, one-time payment. Pero mas maganda kung one-time payment kasi, may kaka-discount ka, makakapag-negotiate ka dun sa seller, dun sa agent, sales agent. Ayan. So ayun, nandito sa likod yung dito sa likod, yung aming kasi hindi naman na-design tong na parang automatic. So yun. So as I've said kanina, kailangan nyo ng malakas na tubig. Ayan, so pag ganyan kalakas, pwede na yan. Okay. Ayan. Tapos, yung cord ninyo, ito, this one. Kapag maikse, so yung pipicturean nyo lang, tapos punta kayo sa hardware. Alam na ng mga taga-hardware kung ano yung kasi para madugtungan siya. Ayan. So yung dito sa faucet, naka-permanent na siya. Ayan Ayan. So kakabit lang natin siya. Saksak nyo lang gano'n. Di ba napakadali, di ba? Silaksak ko lang, tapos na siya, okay na siya. Ayan. Okay. Tapos, ito na yung damit. Ayan Yan na siya. Ayan. So, syempre, okay, ito yung lagayan niya ng sabon. Mamaya lalagyan natin siya ng sabon. Ayan. So, ito yung sabon. Saan yung sabon? Ito. Ayan, ito yung sabon. So, mas magandang gamitin liquid. Kasi,
So, wag niyo siyang punuin na umaapaw. Ayan. Lang siya. Tapos, lagyan natin siya ng fabric softener. Ayan. Meron pang konti yata ito. Dagdagan na lang natin dito. Ayan. Siya. Tapos, pwede niyo isara. Ayan. Tapos, siyempre, maglalaba ako ng decolor. Decolor yung lalaban ko ngayon. So, yun. Pwede, yan yung lagayan niya ng ano, ng sunrocks. Lagayan natin ng sunrocks. Ayan. Ayan. Tapos, ano, siyempre, on na natin yung tubig. Kailangan yung tubig naka-on. Tapos saksak na natin. Nakasaksak na siya. Tapos lagay na natin yung yan, salpak lang natin dyan. Ayan. So pag nagwawash siya, pwede siyang naka-open. Pag nagbabanlaw na siya, kailangan naka-close. Ayan. So ewan natin siya. Ayan. Tapos, yung water level piliin natin. Yan, so 66. So, tapos start. Start lang. Ayan, charan! Charan! Ayan, maglalaba na siya. So, nag-start na siya maglaba. Ayan. So, syempre, una, mag-iipon muna siya ng water. Syempre, ano siya, maglalaba siya mag-isa. Ayan. Ang maganda sa automatic washing, ano Pwede siya? habang naglalaba siya, maglalaba siya ng may kasama. Maglalabas na may kasama. Ay, may multo pag ganun. Ayan, ayan yung tubig, tumutulo na siya. Ayan. So, pwede siya naka-open pag nag-wash. Pero pag nagbabanlaw na siya, kailangan naka-close na to. Ayan. Ang maganda sa automatic, ano siya, pwede mo siyang iwan nga kasi automatic, magbabanlaw. Kaya importante malakas yung tubig mo kasi kusa na siya magbabanlaw. Antayin mo na lang. Pagbalik mo, sasampay mo na siya. Ganun pala pag automatic. Oo, ganun yun! Okay, OMG. so bye muna. Mamaya balikan ko kayo. Balikan natin yung ilalaban. Paano pag hindi? Ha? Paano pag hindi? Ah, ibalik mo dun sa store pag hindi. Ganun. Ganon! O sige, bye muna friends! Putan ko pala kanina, kailangan ibaba ito. Ay! Ayan, kailangan nakababa siya. Ayan, importante yan, magkakalimutan. Ayan, nakababa na siya. Tapos ayan na siya, naglalaba. Ayan. So okay lang na naka-open to. Kasi nag-wash pa naman siya. Ayan. Okay. Ayan, nag-wash siya. Okay. Ayan nga, pwede kayong gumawa na ito ng trabaho. Ayun. So si Tam-Tam, napaano ko na siya. Napapupo ko na sa labas. Tam-Tam! Pawili ko na. Tam-Tam, ayan. So pwede kayo makapaglaro sa dogs nyo. And then mag-work. Marami kayong pwedeng gawin. Habang nag-aantay kayo nung ilalaban. Kaya ano siya, very helpful siya. Practical, di ba? Ayan. Say hi, say hi. Up here. Up here. Ayan, di ba? Oh, say hi, say hi. Say hi to your friends. Hi! So, bye-bye na, bye-bye. Bye-bye! Bye-bye. So, ayan. Tapos na tayo maglaba. Ayan, ayan na siya. Oh. Ayan. Tapos na. So, ang next, hangawin ko na siya. Then, isasampay ko. Okay. So, mamaya makikita nyo, nakasampay na siya. Okay.